Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinat Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbak nga daw kagailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, sige na, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin. Ang ating oras alas 11:07 na, usapang legal. Edisyon ng Lunes yan. At siyempre, kasama natin ang ating Agila ng Baguio. Ang aking kapartner, wala pong iba, Attorney Ed Avila. Good morning, partner. Good morning, partner. At good afternoon, good evening Yun. sa lahat ng nakikinig, nanonood dito sa Monday edition ng Usapang Legal sa RNG at saka sa Z Radio. Yun. Ayan. At para sa inyong mga katanungan, i-text po lamang yan, 0999-3070-649. At sa ating mga viewers, comment lamang po sa ating comment section. Kami po ay matatagpuan sa page po ng RNG Luzon, ng Z Radio, at Peter Umawang page. Okay? So, partner, kanina sa ating usapang pangkalusugan, marami na ang nagtatanong kanina kung darating ka at may mga katanungan sila. Umpisahan na natin. Ano ang kasalanan ko? Nagabukin ni 90. Kunana. My father-in-law applied for titling of a 2-hectare property. Ngam natay, idi madama ti panaka-perfect jet titulo. Isunga it was represented by his wife. Question. Mabalin ba nga ilakuladtan ni mother da or any of his 10 children? Valid ba di deed of sale nga may salang nga anak tinagpirma? Thank you, Attorney. And Kap, good morning, more power. Okay. No, habang pending jay application na ket natay ni father-in-law, then that property will now go to the heirs of the father-in-law. So technically, one half shall belong to your mother-in-law and the other half shall belong to the 10 children. Okay? So that if nag-execute that deed of sale with only one signing the deed of sale, hanga valid dahita nga deed of sale, masapul you the extrajudicial settlement among the heirs. Among the heirs of your father-in-law or judicial partition no apang kayo ti korte. But more or less, masapol nga pagbibingayan nyo na itang property. And hanyo nga mailako unless all the heirs will sign the document. Amin nga agtawid, nakapirma. Una ta, lalalo digi anak, they are entitled to 1/10 of the share. The 1/2 na ijay, 1/10 sa ngapulo da. So each and every one of the child is entitled to a 1/10 share of the 1/2 of the inheritance. So itong 10 na anak, kinakailangan na pumirma. Lahat sila. Kailangan mag-extrajudicial settlement muna sila at pag-usapan nila kung paano i-dispose yung property na yan. So ito yung tanong niya na valid ba the deed of sale? Haan nga valid? Haan nga valid because the information na only one signed. Kunana, may isang anak lang, hang nga valid. Unless dito yung anak was given authority by the other 9 children. Okay. Wana, ninikanda nga iti authority plus nag-agree the mother. Then, sabali nga istorya dito. So ano kung natang authority, no jay siyam kat naggaramid na ti papeles nga i-authorize da iti may sakap sat da, mabalin. Mabalin. Ngam no saan? Hanga valid. Hanga valid. Ayun. Okay. Klaro? Klaro. Kini 65, kunana, good morning Sir Cap. Meron po ba si attorney? Ngayon, kunana, may tanong lang sana kami. Meron. Meron? Ano meron? Andito na. Ano yung meron?
Monthly. Ang tanong niya, partner, bakit po i-mandatory ni Mayor ang pagbabaksin? Paano kung may sakit? Salamat po, Cap and God bless. Hindi pa natin talaga nakita yung order ba? Executive order na mandatory ang vaccination ng public utility vehicles, jeepney, taxi, UV van, buses. Based on IATF resolution, ang mandatory vaccination lang ay those working in restaurants, spa, yung mga close contact na barbero, beautician, ganon. Ito ay based on sa IATF resolution. Okay. Meron tayong batas, no? Our Republic Act 11252 na nagsasabi na hindi pwedeng gawin mandatory ang vaccination. So, mukhang may conflict yung kanyang order as against the present law. Even the labor code, even Secretary of Labor, si Secretary Bello says that you cannot compel yung mga empleyado to undergo vaccination. Pero dun nga, sa mga restaurant, hotel, barbershop, spa, you can withhold their salary. Practically suspending them. You can withhold their salary if they refuse to be vaccinated. So dito sa pagbawal sa mga driver, public utility vehicles, na huwag magbiyahe kung hindi vaccinated, medyo alanganin. Especially because wala namang city ordinance na nagpipigil sa mga hindi vaccinated na public utility vehicle. You remember that the mayor is an executive officer. Hindi siya pwedeng gumawa ng batas. Hindi siya pwedeng magbigay ng sanksyon pag hindi ka sumunod sa kanyang utos. Di ba? Ang pwedeng mangyari dyan, kung merong city ordinance na pinagbabawal ang mga public utility vehicle at pinirmahan nila, then that is the time na may penalty pag hindi ka sumunod. But in the meantime, walang basis actually. Although the intention is good, no? Hindi naman natin sinasabing masama ang intention. The intention is good, public safety, public health, di ba? You should follow the process. Okay. Siguro alam ng mga legal officer na dyan na an order coming from the mayor has no penal provision. Pero pwedeng gawin ito ng IATF? Well, kung pagbabasahan yung IATF resolution na pinagbawal yung isang sektor ng society, pwede siguro. Ang problema kasi dito, dun sa IATF, ina-allow nila yung LGU to make their own rules. No? Pero napakalinaw ng instruction ng LGU, yung mga rules na yan should be covered by an ordinance. Hindi by an executive order. Kailangan merong ordinansa. Kailangan may ordinansa para mandatory. Kinakailangan may batas. Kailangan may batas. Na nagsasabi na pagka ikaw hindi nagpabaksin, hindi ka pwedeng magbiyahe. Hindi pwedeng command Command ng isang executive officer. Hindi pwedeng sundin nyo ito. Hindi pwedeng parang military style na maglabas ako, sundan nyo. So kawawa naman ang mga driver natin, especially kung hindi naman 100% ang supply ng vaccine. Kung sana lahat ng supply ng vaccine 100% covered yung population ng City of Baguio, including yung below 12 to 17. Pag merong supply na yan at ayaw pa rin nilang magpa-vaccine, then meron kang justification to ask the city council to issue an ordinance na hindi kayo pwedeng mag-drive kung hindi kayo vaccinated. Okay.
Kung ito naman, partner, kung ang ating city council ay gagawa ng ordinansa, wala bang nababiolate sa ating constitution naman? Meron pa rin. Meron pa rin. Meron pa rin. Pero at least in the meantime na walang nagque-question doon sa legality ng ordinance, then they can enforce that. Merong legal basis yung executive to impose that. Although, sabi ko nga, under our labor code, hindi pwedeng i-compel ang empleyado to undergo vaccine except yung nga, restaurants pa, etc. As provided by the IATF resolution. Okay. At binabati na natin, partner, Islay Erica Bumugaw is watching. Maraming salamat, Islay. Sino yan? Anak ni Anak Apo ni Konsyal? Apo Konsyal. At kay Sami Abanag naman, naragsak na biyayang agsapo yukap ko na ni Sami. And from California, US of A. Good morning again, Kap and Attorney Abila. Happy Monday po to you and your listeners and viewers. Kunana ni Manang Jane Dulnuan. And kay Macni Sol is watching. Jenny Banks is watching. Jenny Banks. Good Ayan, morning. bumugaw, kapatid din ni Konsyal yan. Kunana, good morning, Kap and Honorable Edgar Abila. Mabuhay po kayo. Good Okay. morning. Ayan. At tuloy sa ating pagbasa, galing naman kay 03, anyang ay ti violation min no agbiyahe kami ngahan nga nabakunaan. Well, awan. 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 Oo, awan. So, no, tiliwan na kayo dyan police, then may darum dyan police for enforcing something which has no legal basis. Okay. So nakaspakirigan na siya. Or tanod, or enforcer. Taxi driver rak. Pinarantak ti pulis. Kahit nakakitaan di vaccination card ko, kat awan, handa ka mabalin nga tiliwan. Anak ka nga babaling nga ipagal nga Agbiyahe. agbiyahe because awan mo ti ordinance nga ibagbaga ng no vaccine, no travel, no Oo. biyahe. Oo. Ayan. Okay. And dato'y nagapumat gini 47, attorney, mabalin paki-explain the issue about Bongbong Marcos. Oh, ito Okay. yata yung Ang kanyang disqualification. Disqualification. Oo. Disqualified. Pero bago yun, Oo. maganda sigurong sa ating mga leaders ng transport industry, sila Pat Evangelista, Oh. para sa mga jeepney, sila Hector Baldo, para sa mga taxi, yung mga van. Ewan ko kung ang presidente dyan, si Kagawad Cesar Peralta, Oh. they take the issue sa court to question the validity of the order. Oo, kasi syempre hantayo mo't makarelay laang jay bagbaga tayong awan mo't ti lintag para tiliwan nak because syempre mabutang mo't nagitoy enforcer nga hanga sumurot ijay order. So the only way that can be stopped is go to court and point out the unconstitutionality or illegality of that order. So, itong mga asosasyon na to. Oo, kasi silang affected eh. Unless vaccinated na silang lahat. Oo. Oo, yun. Kanya lang, palagay ko, hindi. Oo, so issue kasi yan because economics eh. Ang hirap-hirap ng magbiyahe, ipagal mo pa yung agbiyahe, amod nga kompleto ti vaccines dito yung bagyo, then it will prove to be difficult for our drivers. Oo naman. Kawawa naman sila. Kawawa rin ang mga driver. Ito naman, kung aywan ko lang kung maging kawawa ito. Si BBM. Si BBM. Disqualified kanong isuna. So di bagbagada. But if you will look into the petition filed ni Teodorte, among ni Teodorte kat dating spokesman ng Supreme Court, nga tao ni dating Justice Carpio. Okay. Nga isuda ti Juan Sambayanan sa nga. Juan Sambayan, Sambayan. Juan Sambayan. Nga dati kandidato dapi man Well, for president. So makitam jay linya ti kwa. But anyway, the petition for disqualification ti ground dakat tax evasion. okay. Ta ibagbagada na convictar ni Bongbong ti tax evasion case idi 19
95 ba yun? Basta sometime. First, ti charge ni Bongbong ijay RTC 105, branch 105 di Quezon City, han nga tax evasion. Anya nga eh. Failure to file income tax return. Okay. Kan di may isa, failure to pay deficiency income tax. Very ko data. So, duwa. Duwa ng hanga tax evasion. Hanga tax evasion Well, diya. because you remember, years ngay pagbagada nga nag-tax evasion isuna, ket either vice governor o no governor isuna. Tilo ko sur. Ilocosur. Ilocos Norte ka. Ilocos Norte. Oh. Amo tayo no employer ka, i-tax withheld mo. Ti income taxes due the government. Hana? Right. Bago maala di sweldo, ibawawas dan, ikalkaltas dan. May cotton. So, in other words, nagbayad isuna ti taxes. Because naikaltas, idi governor isuna or vice governor. So, that's one point. There is no tax evasion. Tabayad siya sa taxes. Okay. Okay. Ang kasalanan niya, hindi siya nag-file ng return. Kasi tayo required. Income tax return. Lahat ng Pilipino required mag-file ng income tax. Uray exempt ka. Uray awan tibay dam nga tax. Ag-file ka lata. You should always file. And that is a civil case. Haan nga criminal. Kaya nga offense. Okay? So, ijay RTC 105, nasentensyaan isuna for 3 years 3 years in prison. Okay. Okay? So nag-appeal jay Court of Appeals. So nasentensyahan ti talong taon nag-appeal. Nag-appeal. Jay omnibus election law kunana nung mapreso ka, makonvict ka at maipreso ka ti more than 18 months. So 1 year and 6 months penalty, you are disqualified as a candidate. No, dati sentensya nga 18 months. 18 or 1 months. year Okay. or 6 months. Idi nag-appeal, ije Court of Appeals, inikat ti Court of Appeals, jay prison term. Okay. Ti sinentensyahan ta kanya na, agbayad ka ti fine nga 30,000. Agmulta. Agmulta ka. Oh. So, in other words, it did not violate the omnibus election law. Taan na ikatan jay imprisonment. Okay. Nga 1 year, 18 months. Idi 2009, in the same case, nga People of the Philippines versus Ferdinand Marcos Jr. and Imelda Marcos, kunati Supreme Court, awanti moral turpitude no tax evasion ti kaso. Dayjay basbasar datatan. Although hang kanong na konbiktar, ti moral turpitude is a crime. Crime kunada nga inaramid na haan nga nagbayad ti taxes. So, awan ti moral turpitude na diyan ay handa nga pa nagbayad ti taxes. Iso timbaga ti Supreme Court J 2009 decision da. Okay. So in other words, tapos na yan na nalpasan ti decision ti Supreme Court. Apparently, in interpreting gamin the Justice Carpio J Court of Appeals decision na inayunan da ti interpretation nga dapat han nga makataray ta adati inaramid na against moral turpitude. Ti moral turpitude no nangaramid ka ti kawalanghiyaan nga intentionally. Moral turpitude kasi pangarigan murder. Intentional data nga patayom dya tao or nagtakaw ka, qualified theft, or nag-estafa ka, or nag-falsify ka ti public document, then that is a violation of moral turpitude. Nga awan ti separate case nga moral turpitude. Kinanayon dayta nga naka-attach iti criminal offense. Ito'y kaso, awan ti mbagana nga guilty iso na ti moral turpitude. Tati tax evasion or the violation ti NIRC nga kunada mabalin met nga because of mistake, because of wrong interpretation of the law.
because of accident. Kaya ibagbagada nga no kasjay ti rason awan ti intent to commit a crime. Hamo nga intensyon. As pangarigan si tanga duwa. 5 years tang hang nag-file ti income tax return. Takunata nga awan mo't exempt kami. So apay nga file lang ti income tax return. That is a wrong interpretation of the law. At ba intention ta to violate the NIRC? Awan. Di ba? Ngam, gapota, ada nang isuro kanya ta, wano di ay tinabasa ta, hantangay naramid. But it is not moral turpitude. Man. So, data, like I said, nalpasan iti 2009. Ngam, amamatan. Politika. Kada kita leading candidates, Tiranda. Ikastada tayo matidi. Diba? Oo naman. Ganyan lang talaga ang leading. But anyway, mayat kit dita in warda tatalita. He has enough time. Hang di asidegan sada iwar di awanti oras bunton nga mangsumsumbat. So he has enough time nga sumbatan na daytoy. Titi final arbiter mo kat Supreme Court. Supreme Court. And no talagang madi mabalim mga ikanti pardon ni Duterte. Oo naman. Giving him back his civil and political rights. Hamot nga president dayta ni Erap pinardon ni GMA idi. So kung nakataray. Ni GMA napardon sa amat Napardon mo lang. So nga nakataray mo lang. So hang extraordinary dayta nga kaso. Ngam awan iti problema niya. Di bagam tatay awan iti disqualification na ta nailawlawag mo tatay nga daytoy ket nalpasan. Nalpas dito 09. Very clear di Supreme Court decision ni nga awan ti moral turpitude ditoy violation of NIRC. Okay. Kasi meron tayong Disturbo lang. Ngamin aday dyan ni file tayo ti COC. Di ba aday dyan ni babanad, dyan ni i-check mo. Have you ever been convicted of moral turpitude kunanan sa? Of a crime kunanan sa lang. I'm not sure. Tapos no, inbagam nga no. Tapos kat na-convict ka gayam. Because the conviction ti NIRC kat civil. Okay. Isa di bagbagada nga, it is only a civil case if you violate the National Internal Revenue Code. You can only be convicted of a criminal offense. Kaya the decision ka civil mutla ang liability fine of 30,000. Okay, so yan mga kailians, hindi po natin dapat problemahin yung pagtakbo ni BBM dahil qualified siya. Qualified siya in the meantime. So, yun lang nga, 'di ba? Parang yung kasing dating, parang nag-tax evasion siya. Ang sabi nila yung 4 or 5 times na hindi niya pinag-file ng income tax return, equivalent to tax evasion. Yun na lang nga example natin kanina. 4 na taon tayong hindi rin nagpa-file ng income tax return kasi exempt tayo. Tapos may sasabihin nilang nagta-tax evasion tayo. Walang intent to commit NIRC violation. Okay. So, klaro yan, partner. Walang problema. Si BBM. Wala. So far, akong makita. So, wala. Parte ng politika ito sa Pilipinas. Kasama na sa... Siyempre, leading siya eh. At binabati rin natin, Councilor Pancho Isnara is watching from Bukod. Maraming salamat, Aber, for watching. And kung naman ni Jen, yan. Kung naman ni Jenny Bumugaw, BBM Lata, Your Honor, and Kap, ura niya ti pangdadaalda. Kay Christy Palam, good morning, Kap, and Attorney Mayat Dayta nga naamuan, nalawag nga han nga bawal ti agbiyahe, noan ka nga vaccinated. Salamat for that information, Attorney and Kap. Yes, ma'am. Kasyamat, we are a government of laws and not of men. Yun. Surutan tayo dyan lintag hang nagigya tao nga
nagararamid the order without legal basis. Yan. And Kagawad Victoria Ochoco, good morning ka Peter, and Honorable Edgar Abila, God bless, stay safe, kunana. And kay Vivian Magsiano, BBM Lata. Kagawad Oceano. Ochoco. Ochoco. And Vivian, man, thank you. Okay, para sa inyo mga katanungan sa ating usapang legal, i-text mo lamang yan, 0999-3070-649. Nagapong mo tayo tingin ni 55. Good morning, Kap. Listening here at 3rd floor, Center Mall. Gordon Montserrat. Maraming salamat, Gordon. And kay 45 naman, damagag Kap, nilakay ko, kuna na nga ila ko na di conjugal property mi. Nangalati advance ijay tao nga nangidilan na. After a month, nagsakit ni Mr. ko kat natay. After burial, umumay di tao nga sublian na di kwarta na with interest. Hanya teramidan mi, saan mi nga mo, nga muntik nga ilako ni Mr. ko. Mabalin ka di nga baliwalaan? Ti problema tayo dito, loan, contract entered into for the benefit of the conjugal partnership. Okay. Masapol nga takderan nyo dahil nga obligasyon. So, you inherit jay utang nilakay mo, especially because it involves conjugal partnership. Daya ti diferensya ti civil kan criminal. No criminal, may extinguish jay liability na nilakay mo. Ta personal data nga obligasyon. So, dito'y civil bayadan dito da. kapilitan nga makisaod ta baydan da barbareng maiwave dagay dadto mga charges, the interest, etc. Nga hanyo nga mailibak nga awanti utang nila kay mo, especially the documents. Okay. And Rain Gayo is watching. Good morning, Idol Kap, Idol Abila, BBM solid kunana. Kay 6-3 naman, good morning po sa inyo. I just received my second dose shot of vaccine this 9 o'clock in the morning. Good for you. Tapos, I dropped by Genesis bus to check their scheduled trip to Avenida, Manila, hoping to make ticket reservation. But to my total dismay, I was told to wait yet 2 weeks after my second dose. I need to travel to Manila for a very important reason and to come back to Baguio the following day. Why do I still need to wait for 2 weeks? Please, I need help. Kunang kano di bus company nga after 2 weeks pa bago magbiyahe, takalkalpas di vaccine na. Medyo medical side data, hangkom mo masumbatan data. As far as my little knowledge is concerned, the requirement get fully vaccinated. Fully vaccinated ka na di ba? Oh. Baka meron na namang order o na after 2 weeks. Na after 2 weeks, pero wala akong maalala na IATF or law that says you need 2 weeks before pwede kang bumiyahe. Ang alam ko, basta ang requirement is fully vaccinated. Okay. Nagabong mo dito kini 5-4, gwapo nga pangal daw kada kayo kani Attorney Abila. Mayat manan nga mga diboses ni Attorney Titangatang. Merry Christmas kapen, Attorney. Pa-spin ko man ni Lungay Ban, wino apoy. Salamat unay. Permiti budot na gabin dito unag ti greenhouse. Salamat and God bless. Yan ay timulam. The greenhouse. Anong yung baga, baka strawberry. Kuna naman ni 823, adi pa'y mabalin nga agpasada kami no pet sa GIS, urehan kami nga nabakunaan, Attorney. As far as I'm concerned, no wanti ordinance. No wanti ordinance, wanti IATF resolution, then mabalin nga hindi nga rod ti ibagbaga tayo nga dapat adamang question dita to stop them from implementing an unlawful order. Okay. Nagpapunta ito kini 5-1. Good morning, Kapen, Attorney. Dagita madi komenda regarding vaccine para the drivers better comply than to be sorry. Of course man. So nga radyo magbagami, isang kapintasan, ag-comply ka. You can only be punished no 100%
adda dita amin nga vaksinan and you still refuse. Oo. Ngam no, kurang-kurang ti vaccine, then there is cause also to complain. Okay. Nagabumot kini 41. Good morning, Captain Attorney. Legal bang batas itong panawagan ng opisyal na ito sa pilitan na pilitin magpabaksin? Ang mga tao na ayaw, ito lang masasabi ko, di ko siya ibubuto kahit kailan kasi naging diktador na siya. Puro bawal, puro multa. Sana pag natalo siya, lumayas na kasama ng mga alipores niyang bubo ka na naman. Opinion. Hindi po, Eh, hindi binasa mo lang yan. binasa ko lang yung text ha. Hindi ko opinion yun. Yan. Oo naman. Exercise your right to vote sa May 22. And malaking sektor yan. Malapit na. Malaking sektor yan. Oo. Transport group. So, ibagayo, disgust you by casting your ballot. Ang laki ng transport group. Ang laki ng transport group na yan. Hindi kapag kayan kapag kayang grupo na yan nawalan ng tiwala sa iyo, Oo naman. tagilid ka na. Oo. Kung ano mo dahil tunay ni 62, Attorney Avila, anong masasabi po sa issue ng tax evasion ni Bongbong? Yan, Nasagot na po nasagot kanina. natin yan. Oo. Pagkano, i-review nyo na lang mamaya pagkatapos namin. Mhm. Kung naman ni 65, good morning Kap, Attorney. Merry Christmas po, Sir. Kap, Attorney Avila. May tanong lang po. Kami, bakit po pwede ba mandatory mayor? Kawawa naman kaming driver. Paano may sakit ako, di naman pwede magpabakuna. Parang dinadaw nila ang mga tao na mahirap, na hindi makabiyahe. Salamat po, Kap and Attorney. Kung naman. Thank you. Pero nasagot na namin kanina. Ito, binabasa ko itong mga sentimento ng ating mga kababayan na kasalukuyan nakikinig sa atin. I-check nyo na lang yung Republic Act 11525. Yun yung vaccination law natin. Yun. Nandoon na hindi pwede. Anong 9? Republic Act 11525. Republic Act 1525. 11525. 11525. Nandoon sa section 12 niya. Hindi pwedeng mandatory. Kay 95 naman, good day, Kap. Paki kay attorney, bakit ang mga local officials binaypas nila yung pinasa ng Senado na it's not mandatory ang vaccine because we are democratic country, tapos hindi makapasok sa kanilang probinsya kung walang vaccine. Okay? So, sentimento pa rin yan ng ating mga kababayan. Again, hindi po mandatory ang vaccination. Han mo nga mabalin nga pilitan di tao nga nagpabaksin ng Manila. At dapat may isang religious group nga hang agrefuse da di ba? Oo. So hindi naman natin sila pinipilit. So halimbawa, yung member dyan driver. Mhm. So paano mo imamandatory based on belief nga, based on religious belief madida. So these things. Okay. At ang ating oras alas 11:39 na galing naman kay Valid Reasoning. Valid reasoning. Oo. Many crimes can be classified as a crime involving moral turpitude. Each classification will be done on a case-to-case, case-by-case basis. This means that a crime that is classified as a crime involving moral turpitude in one case may not be classified as a crime involving moral turpitude in another case. Correct. Yan. If there is a debate, the determination will ultimately hinge on the defendant's state of mind and intent. Acts that are done recklessly or with evil intent will generally warrant classification as a crime involving moral turpitude. Tama. Galing ni Valid Reasoning. Oo. Ayan ay derived from Black's Law Dictionary. Black's Law Dictionary. Yan ang definition ng moral turpitude. Pero may konting correction lang, if I may, Valid Reasoning. Walang crime na moral turpitude defined under our revised penal code. There is no such crime. It is an accessory penalty or it is a description
na ina-attach sa isang crime. Pero independently, walang criminal offense na moral turpitude. Yun lang yung correction na suggestion kay Valid Reasoning. Okay. Anong first name niya? Valid. Oh, valid yung first name. Reasoning yung apelyido. Kuna naman ni 81. Hi, good morning mga sir. Kasatno ngayon pilitan latati pulis nga tumiliw. Tawan pakita nga vaccination card. Kat awan ti ipakita habang agbibiyahiyak. Ayan natin mabalin nga pagpatulungan no bilang. Tas may sakit manulang nga days ti pawayway nga agpabaksin. Pagpatulungan na kano. Well, you can go to the PAO, the Public Attorney's Office, or the gayem yung a lawyer. Umay kayo, question na randa, dahil arrest. Like I always say, you cannot be penalized for something nga awanti lintag na, nga pagbasaran or basis. Yun. Kini 58 mat, good morning Sir Cap, Attorney Mayor ng Aguila Baguio, Attorney Edgar Avila for Mayor ng Baguio. Nabalin pa, hanggang na Sabado. Mabalin pa, hanggang na Sabado ba? 15th. Ano bang 15th? Monday pa. Oh. Hanggang Monday pa. Sige. Kung na naman ni 96, basta BBM tayong lahat. Buong bansa, money. Money. Buong bansa, money. Pwede rin. Pwede rin, no. Kanya lang, LBM ako eh. LB. Ano yun? Lenny. Ano yun, Lenny? Lenny Bongbong. Movement. Oo naman. Choice nila yan. We always respect yung choices. Okay. Yun nga yung sinasabi nila. Kahit na sino pa ang kandidato natin, as long as we remain friends, no? Hindi naman dapat masira ang pamilya o pagkakaibigan dahil lang sa kandidato na hindi naman tayo kilala pag naluklok na sa opisina. Kahit na sino pinapanigan natin ngayon, after election, awan ka na. Alangan naman na magkaaway tayo. Oo. Ay, dapat hindi ganun. So nga, ilig at bagada ay ayam dahil na. Ni ilig at ay ayam ti awag darita. Ti election. Nanalpas na election. Gigayam tayo. Kakapi tayo manan. Magbabati manan. No? So, ganun lang yun. Kahit na anong election pa yan. Okay? Kung ano 5-1, napadas mi data, urayan ka no after 2 weeks effectivity ti bakuna. So, yung ating texter partner, napadas na ka no day tunay, urayan ka no ti 2 weeks, sa kan makabiyahe. Agala ka lang ti sa baling bus company nga they will accept you. When, agkita ka ti sa bali. Or very important data appointment with Manila, then siguro adumot sa ti garage services dita no other forms of transportation. Kung na naman ni 45 kat adi bayadan mi sir pati interest kasi PWD Act sandak kat sa andak nga in bagbaga kunana. So ito yung kanina yung tungkol doon sa natay nga inmutang. Ilakla ko na di balayda. Iso nga yung baga nga you negotiate nga ma-waive the do mga charges na makisao kayo. Siyempre na i-enter into kontrata ni tatangyo, idi kongat apan estate you, the property, then the estate will be liable for the debts and obligations of the deceased person. Okay. Alas 11:45 na partner, nagabong maday ito kini 82. Sir Abila, kasatno na mapan kami other places, example Manila or Dagupan, pero han kami nga vaccinated, kathan kami nga patuluyan nga mapan. Kasatno di jay, mga sir? For Manila, han nga requirement. Napadasan tayo matan eh. Ang damat nga checkan no vaccinated or non-vaccinated ka, except no ag-check-in ka ti hotels, apartments, etc. Dagupan han tayo mo ti rule dita. Some places kat ti required ako swab mo eh. Oo. So i-check yung internet nun yung requirement yung munisipyo nga ununagin nyo. Kung na naman tayo na 81, do it for compliance only. Pagsapilitan na lang yan, bakuna. Kahit hindi talagang gusto ng mismong sarili mo. Pwede rin.
Yun din. Pero yung freedom of choice nga, yung sinasabi natin na labag sa batas ang sa mandatory. Okay. Kung naman ni 783, Kap, nagkaroon naman ka ti consultation bago nga na-reward ang order nga masapol, nga agpabakuna dagiti driver dito Bagyo. Nagkaroon daw ng consultation. Okay, kung nagkaroon ng consultation at pumayag yung Mga drivers. mga representatives, di okay. Walang problema. Walang problema. Bakit maraming nagtatanong ngayon? Oo. Yan ang pag-usapan natin, Idol Abila, ukol sa tax evasion po sa igawatang batas sa Luzon headlines. Napag-usapan nyo na ba ito? Mamayang gabi. Pag-usapan uli natin yan. Kung naman dito na ini 65, good morning po uli, attorney. Nakahinga mi ng maluwag dahil makakabiyahe mi para may pakain sa pamilya dahil nandyan lagi si Agila ng Baguio. Ingat po lagi, Kap, attorney Abila. Salamat po. Kay 02 naman, good morning po, Kap and attorney. Di po ba, attorney, ang naging case ni BBM ay failure? Not file income tax return. Yun. Ay parang lumabag lang siya sa batas, trapiko. Yun lang po, mga idol. Yan ang sinasabi ng National Internal Revenue Code Oh, na hindi criminal ang pag-violate ng National Internal Revenue Code but only civil. civil lang. Mm. Nimad 64, hello, Kap and attorney mayor. Kasatno din ng ngagkutay agsapa nga bawal kanuti ag solicit iti candidates iti Baguio as ordered ni Mayor Magalong. Mayat no masurot. Kasatno ti binggat nga tamat kunana. O isa pa ito. Bawal daw mag-solicit sa mga candidates. Pwede ba yun? Pwede ba ito? Ang ganito? Pwede ba yung ganun? Baka siya lang dahil ayaw niya magbigay. Pero solicitation, again, is a choice of the candidate. Di ba? Again, wala namang batas na Walang batas na bawal. nagsasabing humingi ka ng tulong Hmm. sa isang tao, whether candidate or not. So, ewan ko kung paano mo ipagbabawal yan. Oh, dahil po pwede ka namang humingi ng tulong. Kandidato man o hindi eh. Kahit hindi kandidato, di ba? Ngayon, kung ipagbabawal nila mag-solicit sa mga candidates, hindi yata po pwede. Maliban na lamang kung halimbawa, ikaw mismo ayaw mong magbigay ng tulong. Baka. Oo. Ngayon, kung ayaw mong magbigay ng tulong, jurisdiction mo na lang yon. Huwag mo idamay yung iba. Huwag mong idamay yung iba. Kasi baka naman gusto nilang tumulong. Oo naman. Oo. Oo. Parang kahit sa Benguet, di ba? Nagbigay ng 14 na ambulance. Oo, Land Cruiser pa. Land Cruiser pa, si Congressman Yap. Oo. Ipipinalize mo ba siya? Hindi naman. Kailangan nga ng kwan yun eh. Kailangan ng mga tao yun eh. Dati dumawat ti oxygen, mabisbisin lao na yun, na ipakan natin pamilya, nagkataon na kandidato. Hindi mo pwedeng pagbawal yan. Oo, hindi pwede. So, nasa kandidato na yun kung gusto niyang tumulong o ayaw niyang tumulong. Walang problema yun. No. Sige, sa election uli. Sa election na lang. Doon na lang tayo magkaalaman. Good day po, Kap and attorney. Kaslay ni Katdan agarod ti democracy dito sa Pilipinas. No kasta ti rasundang vaccine to operate lang and you're violating the right of a human being. Kasi hanmat nga amin kat in good physical condition. Saan handa nga implementar data nga kayat da. Kuna namat ni 75. 75. Ito isa lang bagyo. Ang buong Pilipinas. Ayun. At kuna naman dito ni Nobel. Kalbo nga kuripot. Kuna naman. No comment. No comment po doon. Kahit Hindi, yun ang opinion niya. opinion niya yun, respetuhin natin. Oo. Agri-respeto tayo niya. Kuna naman ni 341, attorney, sa ginagawa nila, diktador na yan. Tignan nyo si Kyle Irving, milyon ang namawala sa kanya dahil ayaw magpabaksin. Pero dahil sa kanyang pananampalataya sa kanyang relihiyon, ayaw magpabaksin, kaya ayawan sa taong yan, lahi yata Idi Amin. Lahi yata ni Idi Amin at Stalin. Opinion din niya yun. Oo.
Pero si Idi Amin, sino ba yan? Buhay pa ba yun? Oo. Parang nababasa ko lang sa current events noon eh. Oo. Nung high school kami. Idi Amin, yun yata yung African dictator. Oo. Si Stalin, yun yung Soviet dictator. Oo. Pero merong version ng Amin dito sa Baguio Council noon. Yang hindi. Bagay na Amin. Nagabumot kini 3-4 ko na good morning mga sir. Ano po requirements sa pagpasok ng Baguio? Benguet. Galing Biskaya. Kailan po ba ang swab test? At paano kung na checkpoint bago makapasok ng Baguio o Benguet na walang swab test? No, fully vaccinated yata yung requirement. Nandun po siya sa website ng Baguio. Paki-check na lang para sure. Okay. Kung ano naman ni 83, awan mo ti order nga bawal ti ag-solicit kadagiti kandidato. Kung kunala ang jetexter di jay, kung ano naman. Awan, no, one ti order di mayat. Awan. Ngam uray no at dati order, niya nga iti legal basis na. Oo. Tiamok nga at dati kasla nga prohibition, jag carol without DSWD permit. Di ba? Jag caroling, Nabayagan, wen. 1960s pa, panahon ni Lardisabal, requirement daytan. No, caroling kayo, di kita dakkel ang caroling, hanga di lang tansan ti awit da, nga ububing. Masapul ti DSWD permit for fundraising. For fundraising. When Ngayon, kung halimbawa, yung ating mga opisyal ayaw nila na may mag-solicit sa kanila, ipaskill na lang nga di opisina da, di ruangan. No solicitation. No solicitation. Di kabil mo dyan. Ikargada lang dyan. Kung ano mo dahil ito na 81, at ako magito ti kwarta kanyak nga agtaray nga kandidato, taalaag nga man kung ay butos. Damag ko, nag-iwaras sa kanun ni Pacman, idin may dito Benguet. Tama ba yung narinig ko? Kung ano mo ni 1981? Adamat ti footage nga nakita nga hangko mo no palengke ti Benguet di ay no palengke ti Baguio. Nga agit ito ti kwarta. 1,000 sa? 1,000. So no kumakampaign period both buying di ay. No kampanya. Well, ngam tata Hantay. based on Peñera versus Comelec, no hampay nga campaign period, then anything goes. Awan ti bawal. Awan bawal. Naman na, tahanpay nga sakupon ti kumiligtat nga panahon di Hampay jay nga, kandidato. men. Okay, partner. Ang ating oras, alas 11:53 na. Baka takit mo nga kablawan, wino na yun. Tanong. Ha? Ang daming tanong. Ang dami. At salamat naman at nasagot natin lahat. Oo nga. Ganun na lang. Ang sinasabi ko palagi, you should know your rights. Para alam mo yung dapat mong ipaglaban at dapat mong hindi ipaglaban. Oo. Pero wag tayong magpaapi. Wag tayong magulat sa mga nang-aapi. And you can only do that if you know your legal rights. Kaya tayo merong usapang legal. Yun. Para kahit papano pakonti-konti natuturuan natin ang mga kababayan natin na i-assert ang kanilang karapatan. Ayan. No. Adaman, ihabol ko dito, kung ano ni 83. Dagjay duwa nga councilor akit diti madidang ada ag-solicit kadagiti opisina da. Wen, mabalin nga ipaskill da mo di opisina da, partner. Ang nga kayat nga ada ag-solicit dito, ino ko na mabalin mo. Awan ti problema jay. Naimutak. Ikabil na jay. Hang ko kayat nga dati ag-solicit kanyak. So nga hang kayo nga sumsumrag. Pero during my term, as punong barangay, hindi pwede yung ganun. Hindi pwede. Paano mo sasabihin yun? Well, ID no entry, no ID. No ID, no entry, okay lang yun. Naman jay ko na mga bawal nga tulungan ti tao. It's against human nature actually. Hindi na po pwede. Dati umasidag kanyang mawanti paggatang na ti agas kat kailangan na kat hindi pa naman mi nga dati barangay kat tulungan mi. Mana? Mangi bingay tayo jay drop ball agamin, tanong ko. Dati pangitad dati solicit. Aywan gayam. Wala. Adamot jay drop ball nga pangalan ti solicitation. Drop ball. Man. Kung ano naman dito, ihabol ko lang dito, tani ka in kay text da.
Sir Abila for mayor, sika na lang ti mayor ti Baguio, tamong tirik na ti may nga tao, hanlang nga ti kayat mo ti matungpal, kunana ni 8. Sige. Basta dag-withdraw, kandidato, di substitute. Manugayam ti kandidato to tayo ti Baguio, ti mayor? Upat sa I think. Sino di bang upat? Uh, Ni Kwa? Han mga di dati? Beginning Nga with ni- P. I think. Yeah. Yanagan na di ti Maraidi nga Oo. Basta barangay, upat da. Upat. barangay Kagawad. When. Nalipata kon. Kuna naman ni 6-4, be wise tayong mataang nga butante, no dati itad ti kandidato, katalaan tayo. About nga about buying pa Wan. Christmas. Christmas Alaan tayo, adi tayo, tapos kat handa yung ibutos, kunanan sa dato eh. Oo. Wais, kuna naman, isuda lang ti wais. Kuna, Ano apay, adi pa isuda lang ti wais, kuna naman. When Okay. Vote with your conscience. Nga kunada. Wen, no, ikanda ka ti paggatang mo ti, ko, Bagas. bagas, di NFA. alam. No, ikanda ka ti bagas, alam. Alam. Yan, awan ti problema. Kanta ka dyan. manok. Kanda ka ti manok, alam. Adamo ti kurwaras ti manok kun bagas. When? Wen, alaan nyo lang tata, dahil takat kasapulan nyo mat. When na ta? Wen, kadalata ka nyayo na, no, ibutos yun, sa. When na ta? O, dahil di pa, kuna ni 39, good morning Captain Mayor. Baka mabaling na dumawat ti nebulizer, J sister ko, ti J anak na, dati Asmana, Mayor. Oo. Nebulizer. Una. Kitanta. Mana? Wala. Ang mati problema dyan. Narakit din. When? May kantulatan. Okay, partner. Okay. So, just tag namin kanyayo for actively participating. Dito ay Usapang Legal Monday edition. Okay, madaydayaw ti Apo Diyos iti dayto yung agsapa, iti dayto yung programa partner. Mhm. Kaya salamat dya pasya. Niyadapay mo dato eh. Uray di dala i-Christmas day ka anak mayor. Kanada, naman ti problema, Jenny Bulizer. Mhm. Just tiag na, kadatay amin, apada-pada.